Magandang araw po sa inyo pong lahat, ito po muli si Chad and welcome po sa aming YouTube channel Adventures of Avilara Kung ikaw po ay bago pa lang sa aming channel, uh, welcome po at maraming maraming salamat sa panonood po ninyo At ganoon din po sa aming mga loyal na subscribers, maraming maraming salamat po sa inyo dahil patuloy kayong sumusuporta, nanonood ng aming mga video Salamat din po sa pag-like, sa inyong pong mga comments, sa inyong mga suggestions. Meron din po sa pag-share ng aming pong mga vlogs. Kaya po kami po ay nagpapasalamat ng maraming marami po sa inyo. Sana po uh, napapansin po ninyo yung ating suot ngayon na t-shirt. Yan na po ang ating gagawin ngayon na maaari ito po lagi makikita nyo na t-shirt na may nakasulat na ganyan. Dahil yan po ang isa sa mga tip na pwede po namin may bigay, may advice po sa aming po mga nanonood, sa mga subscribers po namin. You wanna be rich? You gotta work hard. By Richard. Sana po nagustuhan niyo yung aming t-shirt. Yan. Ay uh, isang araw po, uh, ma-result na rin na ng aking asawa, ng aking mga anak. Kung gusto niyo po ng ganito pong t-shirt, <laughs> pwede po kayong uh, mag-comment or uh, mag-email po. Tingnan niyo lang po yun sa aming uh, about, sa aming pong channel. Meron pong email address doon. Pwede po kayong mag-email para po kung gusto niyo pong meron ng ganito t-shirt. So, ayun po. So, again, maraming maraming pong salamat. And uh, without any further ado, ang ating pong pag-uusapan para po sa vlog na to ay ang pagkuha po ng test lingua italiana. Kami po ay magbibigay po sa inyo ng limang tips kung pa paano na kayo po ay makakapasa sa test lingua italiana. Kung ikaw po ay nakalimang taon na residence dito sa Italia, or higit pa o gusto mong mag ng karta soggiorno o yung soggiorno di lungo periodo ang isa po sa mga requirements kailangan makapasa sa lingua italiana so bibigyan ka po namin ng tips para po makatulong po sa inyo para po maipasa po ang test lingua italia kaya sit back, relax at panoorin mo mula umpisa hanggang sa wakas ang aming video na to para po ikaw ay amin pong matulungan. Kung ikaw po ay gusto na magkaroon ng carta sa no? ikaw naman ay qualified sa lahat ng ibang requirements pero problema ka sa pagkuha mo ng test lingwa italiana dahil baka hindi ka makapasa. Ngayon, kung ikaw naman ay dalawang taon pa lamang o tatlong taon pa lamang dito sa Italia, panoorin mo rin po ang video na to kasi mas maganda para makapag-prepare ka na hanggang sa dumating yung panahon na ikaw ay kukuha na ng test lingua italiana. So, ano po ba yung ating limang tips para po makakapasa ka sa test lingua italiana? Number one, at kailangan po natin gawin, sunod-sunod po ito. Ang number one na tip, magbasa ka. Kailangan po maging aware po tayo sa ating paligid. Kung kuy babagong dating dito sa Italia, o nakailan taon ka na, pag naglalakad ka, o sakay ka ng metro, sakay ka ng bus, o kung nasa sa panamarkato ka man, nasa sa mall ka, marami kang mababasa na mga signages, mga announcements. Kailangan po, lagi po tayo natin yung binabasa. Kahit sabihin natin, hindi natin totally naiintindihan, kailangan po nating basahin yon. Basahin mo sa isip mo, kung ikaw naman ay uh, nag-iisa, let's say walang nakakarinig sa o nag-iisa ka lang sa isang lugar, mas maganda po basahin mo 'yon ng malakas. Basahin mo na naririnig mo ang iyo pong sarili. Ano po ba ang pwede mong basahin para matuto Kahit hindi mo totally naiintindihan, kahit hindi kahit hindi 100% mo naiintindihan, ay importante magbasa po tayo. Meron po mga libre, meron po mga jornale na pinamimigay. Libre po yun. Matututo ka po magbasa. Meron din po mga libri na mga bata o mga comics. Meron po doon mga text, pwede mo siyang basahin. At the same time, meron po iyong drawing. So, kung hindi mo siya totally naiintindihan yung mga words, at least meron doong mga drawing na po pwedeng explain sa iyo kung ano ba ang ibig sabihin ng mga nakasulat doon. Ngayon po, pagka binabasa natin yon ng malakas at naririnig natin ang ating sarili, Una-una, lumalalim yung ating vocabulary at the same time, narinig natin ang ating sarili, natututo tayo kung paano natin siya tamang big kasin. Ayan po. Sigurado po, kahit na hindi natin 100% na intindihan yung ating binabasa, sigurado po ako matututo at matututo po tayo doon sa ating pagbabasa. Ngayon, may, maka, may mabasa tayo doon na hindi natin maintindihan. May cellphone ka naman, sigurado. May internet ka naman. Tingnan mo sa mga app na translations, mga language na app at i-type mo doon, i-search mo kung ano ba ang translation ng mga words na hindi mo naintindihan. At sigurado, matututo po tayo. Okay? Number two na tip. Makinig ka o manood ka. Anong panonood natin? Manood ka po ng TV. Manood ka ng film ng mga Italiano. So, in that way, naririnig mo yung mga words na Italiano, yung mga nagsasalita na italyano, at naririnig mo siya kung pa paano ba tama ang bigkasin siya. Kung hindi mo man din siya totally naiintindihan, okay lang po yun. Ang importante, lagi nating naririnig at na, kung may mga parola doon na naririnig natin, eh, tingnan din po natin sa mga app kung hindi natin agad maintindihan. Sigurado, matututo po tayo. At ang isa pa pong uh, advantage pag po tayo ay nanonood ng TV o ng film, syempre naririnig natin yun. At the same time, pinapanood natin yun. May action kasi nangyayari dun eh. So, kung hindi mo man totally 100% naiintindihan lahat ng kanilang sinasabi, kahit pa paano, maiintindihan mo po yun. Kasi napapanood mo sila, humikilo sila, kung ano yung sinasabi nila, ginagawa nila. So mayroon po tayong mga tututunan doon. At kung halimbawa na may mga words doon na hindi agad natin maintindihan, pwede natin ipagtanong, isulat po natin kung ano yung mga words na yon At mali ang spelling, isulat natin. Pagtanong natin sa mga kakilala natin, sa pamilya natin na nakakaintindi ng Italiano at sigurado po na may matututunan po tayo lagi. Okay, number 3 po na tip. Just combine number 1 and number 2. Number one, magbasa. Number two, makinig ka o manood ka. So, pagsasamahin po natin yun. Paano? Di ba, may TV tayo. Manood po tayo ng TV. Yung TV po natin, pwede natin yung iset, lalo na kung uh, bago ang aapong uh, ating mga TV. Meron po dyan ang mga settings na pwede kang maglagay ng subtitle sa baba. So, kung nan habang nanonood ka, naririnig mo yung usapan nila, hakita mo yung ginagawa nila at the same time, kung ano man yung sinasabi nila, makikita mo sa baba, sa Italiano. So, mababasa mo siya. So, ikukumbay mo silang dalawa. Naririnig mo, nababasa mo. So, kung naririnig mo, nalalaman mo kung paano ang tamang pagbigkas at the same time, kung paano siya sulatin, naiintindihan mo siya. Kaya, pagkukumbayin mo lang yung dalawa. Mayroong mga pelikula, mayroong mga subtitle, manood po tayo noon. Diba? Uso ngayon yung Netflix. Alas marami sa atin ngayon, merong mga Netflix sa bahay o sa telepono. Ilagay po ng lagi, lagi po yung merong subtitle. Pwede pong ang gawin ninyo ay uh, English ang uh, audio and then a subtitle ay Italiano. Para siyempre naiintindihan natin yung English o kaya Tagalog yung pinapanood natin kasi sa Netflix meron na rin mga pil pili ng Pilipino. Tagalog yung naririnig natin at the same time may binabasa tayong Italiano. So alam natin agad ang translation. Puwede din naman na italiano yung audio para naririnig natin na Italiano. ang ilagay naman natin subtitle ay English o kung may Filipino mas mabuti at mas maintindihan po natin 'yon. Kung talaga naman ikaw ay confident na mas uh, advanced, medyo advanced na yung uh, Italian language knowledge mo, pareho mong gawing Italiano. Italiano audio, Italiano rin ang subtitle. Ang sigurado mas mabilis kang matututo. Okay pa? Number 4 naman na tip Magsalita ka yan May kasabihan po tayo practice makes perfect So magsalita po tayo Yung ating natutunan sa 1, 2, and 3 i-apply po natin Yung ating natutunan, yung ating narinig, yung ating nabasa i-apply po natin Magsalita po tayo Kung tayo ay may kasamang mga bata sa bahay, may kakilala tayong mga bata na dito lumaki Pwede natin lagi silang kausapin Kasi ang mga yun po Kung hindi man sila nagsasalita ng Tagalog Nakakaintindi sila ng Tagalog Pag nagkapag-usap ka sa mga bata Marami ka pong mapupulot sa kanila Marami kang matututunan sa mga bata Kaya po, pag nakapag-usap lagi sa bata Kahit mali yung sagot mo At least yung bata, hindi ka basta Sabihin natin, hindi ka mahiyan na Baka mali yung sinabi mo Baka mapagtawanan ka Pagka po bata, hindi po ganun kaya sige, kausapin mo lang sila ng kausapin. Sigurado, may matututunan ka sa mga bata. Ngayon, ang isa pang isenaryo naman. Pag ikaw ay may bibilhin, babay ka ka sa isang restorante, o kaya magbabayad ka, may binili ka, huwag ka laging pipila sa Pilipino. Ma-order ka ng pagkain, hahanapin mo Pilipino na kameriere. Magbabayad ka sa, sa isang restorante, sa isang fast food, sa isang uh, bumili ka ng mga damit o kung ano pipila ka lagi doon sa Pilipino. Iwasan po na natin yun. Pumila ka doon sa Italiano. Pumila ka doon sa ibang lahi na nagpaparala ng Italiano para ma-practice mo yung pagsasalita mo ng Italiano. Kasi pag lagi kang pipila sa Pilipino, eh, more or less, hindi ka, mas, hindi ka matututo. Pagka ikaw ay uh, nakipag-usap sa Italiano, sa nagsasalita ng Italiano, matututo ka. Minsan may mga nakakausap naman tayo na kahit hindi tama yung ating sinabi, ay hindi naman po sila. Bawa, sabihin natin pagtatawanan ka o sabi nga ikukutsain ka, hindi naman po sila ganun. Ang mga Italiano po kasi, kahit na sabihin natin na wrong grammar ka o hindi tama yung mga sentences mo, hindi po sila ganun. Nas natutuwa po ang mga Italiano na ikaw ay nagpipilit na magsalita at makipag-usap sa kanila kahit pasabihin natin na hindi naman talaga tamang-tama iyong iyong mga sinasabi doon sa kausap mo na Italiano. Na-appreciate kasi nila na ikaw na ikaw ay ibang lahi, ibang ang salita mo, na ikaw ay ang na nag-aaral ka o nagpipilit ka na makipag-usap, makipag-communicate sa kanilang lingwa. Kaya sundin po niya natin yung tip number 4 at yun po ay importante. Magsalita po tayo. Okay? Number 5 na tip, panghuli po na tip. Be confident sa pagkuha ng exam. Yun po ang isang napaka-importante. Kailangan ay kumpiyansa ka sa sarili mo. Kailangan ay hindi kang kinakabahan sa pagkuha mo ng exam. Bibigyan ko po kayo ng iba pang informasyon para po mas maging confident ka, mas maging confident kayo sa pagkuha ng exam. Dahil, sabihin ko po sa inyo, ano po ba yung maaaring uh, itanong? Ano po ba yung type of exam? Ano ba yung maaaring maging senaryo sa pagkuha ng exam? Unang-una, -una, ang exam po ay mayroong mga multiple choice. So, meron po doon, halimbawa, ay may mga pictures, sabi may mga choices doon kung ano ba yung nando doon sa picture. Kaya kailangan, yung mga ultimo mga sabi ko nga po sa inyo, sa number one, maging aware ka sa paligid. Kaya kailangan yung mga bagay na nakikita mo sa paligid, alam mo, tinagtatanong mo kung ano ba ang tawag doon sa mga bagay na yon sa Italiano. Kasi po po yung itanong. Halimbawa, may picture doon ng upuan. O, di lang lepip hanapin mo doon yung sedia. Ang iba po pong i-exam doon na may apply po ninyo yung mga sinabi namin tips kasi meron pong type of exam na meron pong iparirinig sa atin. Yun ay audio recorded. Pina-play po nila yon Merong minsan ay nag-uusap, dalawang tao, tatlong tao, nag-uusap sila. So yun po ay listening and comprehension. Kailangan may pinakikinggan ka lang, wala kang napapanood, kailangan maintindihan mo kung ano yung pinag-uusapan nila kasi doon sa pinag-uusapan nila sus titingnan nila o naintindihan mo yung pinag nila yung narinig mo kaya yung audio recorded na yon doon sila kukuha ng mga tanong kaya kailangan ay maintindihan mo yon kaya importante po na nakikinig tayo nanonood tayo para po yun ay ma-practice natin para po sa bagay na yon Meron din po doon na reading and comprehension naman. Meron dong isang let's say uh, uh, scenario parang escape o kaya isang kwento doon. Uh, babasahin mo 'yon and then meron pong mga tanong tungkol doon sa iyo pong binasa. Kaya importante din yung reading and comprehension. 'Yun po yung tip number one na magbasa ka. Magagamit din po ninyo 'yon. Ngayon, additional po muna po info kung ano po ba, ba ang mga kasama sa exam. Meron po minsan na mga forms o kaya mga modulo na dapat mong fill upan. Titingnan nila kung marunong ka. Halimbawa ay kung ikaw ay may anak dito sa Italia, na uh, bibigyan ka doon ng isang modulo na magpipilap ka doon ng mga details mo na yung asawa, ng iyong anak, kung saan siya papasok, kung saan ang address niya, yung mga personal information, kailangan ay marunong po tayo mag-fill up doon. Halimbawa naman ni may mga form na halimbawa may babayaran ka sa posta, kailangan alam mo kung ano yung mga detalye na ilalagay doon, etc. etc. ng mga forms na po pwede pong itanong. Kaya ngayon pala, mag-practice na po tayo kung paano mag-fill up. Halimbawa yung nakalagay doon indome, kunyome, yung nome, cognome yung indiritso, o telephone number, o asawa mo, pangalan ng anak mo, o ang filyo, filya, yon. Kailangan po ay alam po natin ang mga bagay po na yan kasi makatutulong po para makapasa ka sa test lingwa Italiana. Ngayon, ang malaki pong part or let's say percentage ng exam para ikaw ay makapasa yung pong essay type. So, kailangan po talaga natin na matuto tayo na magsulat kasi pag mali yung mga words natin doon, maaaring malian po nila yon. Kailangan natin na marunong tayo mag-construct ng isang sentence. Alam natin yung subject at saka yung predicate. Ang ano po ba yung mga exam na scenario na pwedeng itanong sa essay? Halimbawa, isa nila na uh, introduce yourself, pakalala mo ang sarili mo in 5 uh, sentences, at least 20 words or 30 words. May ganun pong essay na exam. O kaya naman ay tatanungin ka ano yung paborito mong pagkain? Ano ba ang laging niluluto ng mga Pilipino? Sabihin mo ay adobo, halimbawa, o kaya sinigang. Sabihin sa iyo, Alora, isulat mo dyan in essay type, yung step by step ng pagluluto noong adobo o kaya nung sinigang. Lalagay mo yun doon. Halimbawa naman, may scenario na uh, sasabihin nila ay ikaw ay nagtatrabaho sa isang kumpanya and then uh, sa araw na yun ay papasok ka tapos biglang nagkasakit ka magpapaalam pa siyempre sa responsable o doon sa kapo, magmamanda ka ng, ng message, magsisend uh, ka ng message, papaano mo yung sasabihin na sa araw na yon hindi ka makakapasok dahil ikaw ay may sakit kung kailan ka papasok. Yun po ang isa pa sa mga exam. Uh, ano pa ba? Meron din pong tanong o meron din pong uh, sa essay na halimbawa ay in invite ka ng isa mong kaibigan na Italiano o Italiana na kayo ay kakain ng pranzo. Bawa inimbitahan ka na kakain ka ng pranzo sa ganitong restorante. Ngayon, sasabihin doon na magre-reply ka sa kanya. Sasabihin mo na hindi ka po ng pranzo in veche sa chena ka po available, disponible. So sasabihin mo yon na hindi ka pwede ng pranzo at uh, kung okay lang sa kanya ay sa chena ka pupunta. Yun po yung mga ilang example ng essay. Pero maswerte ka po pagkahalimbawa nag-exam ka na hindi nga sama ang essay type. Kasi meron po tayong mga kakilala na kasi meron pong mga iba uh, naging experience, na iba na may essay, ang iba naman po ay wala. Pero hindi naman natin alam kung ano ang ibibigay na exam sa atin pagka tayo ay kumuha na ng exam, kaya kailangan po ay maging prepared po tayo. Ayun po. At ko po kayo ng isang extra tip para hindi po tayo maging kabado o hindi tayo pressured sa pagkuha ng ating exam. Kasi misan po ay pagka-pressured ka, hindi ka confident, yun po yung malaking factor kaya misan ay hindi ka makapagsagot. Di ba, ba Pag kinakabahan ka. Ano po, ano po ba yung isang dahilan kung bakit misan ay kinakabahan ka pagka ikaw ay mag exam ng lingwa italiana. kasi alam ng imbawa ay ng asawa mo, alam ng kapatid mo, ng mga kaibigan mo o ng mga kakilala mo misa nasasabi mo na sa ganoong date eh ako yung mag exam ng sa lingwa eh lalo na kung halimbawa 9 years kana dito sa Italia, 10 taon kana sa Italia, tapos syempre hirap ka pa rin mag-parla at mag- maglege ng Italiano. Siyempre, pag nalaman nila na mag-exam ganyan, para na pressure ako, kailangan ko maipasa to. Kasi baka sabihin nila, eh, tagal mo na ika dito, hindi ka pa nakapasa. Yun nga si ganyan, 5 years pa lang, 6 years pa lang, pasado na. Ikaw, ang tagal mo na, hindi ka pa makapasa-pasa. Mamisan, nakakadalawang take ka na, hindi ka pa rin makapasa. Ang aking pong tip doon para sa ganung mga bagay, mas maganda po na pagkuha ka ng exam, wag mo na lang po natin i-broadcast. Huwag na po na muna nating ipagsabi. Kumbaga, sikreto mo na lang muna sa sarili mo. Habang nag-apply ka para ikaw ay mag-exam, mag-aral ka, huwag mo na lang muna ipagsabi. Kasi nakakadagdag po yun sa pressure sa iyong sarili para maipasa mo agad ang exam na misan ay hindi nakakatulong. Pero kung halimbawa ikaw lang nakakalam o kaya naman asawa mo lang nakakalam kayo ng dalawa, o doon sa pamilya niyo na lamang. Usapan ninyo na kung ano man ang maging resulta na exam ay sa inyo na lang, hindi na kailangan pa ipagsabi, kumbaga hindi na kailangan i-announce. Para kung halimbawa na sabihin natin na hindi ka makapasa, at least kayo kayo na lang ang nakakaalam. Kung mag-retake ka man ulit, at least ay uh, hindi ka masyadong pressured na o oh, alam nitong si ganito, alam ni na ano na ako ipadalwa pa tatlong exam na eh, kailangan ko nang makapasa ako eh, ano, na parang ganon di ba so mas maganda na wag na po natin mong i-broadcast mas maganda pagka ikaw ay nakapasa saka mo i-broadcast <laughs> saka mo ipagsabi saka mo ipamalita na ikaw ay nakapasa magbari magulat pa sila ah ikaw pala eh, nag-exam na Parang hindi ko yata alam na ikaw pala yung mag-exam. Ah, tipo pong di ba? Sabi nga, ay mas magandang mabalita na ikaw ay nakapasa na kaysa sa yung alam nila na mag-exam kang ganyan. Dagdag pressure po sa atin yon Kaya, yun po. ay eh, pero, sabi nga po, yun naman po yung nasa sa inyo. Yun naman po ay tip ko lamang para hindi po makadagdag sa pressure sa inyo para makapasa sa pagkuha ng test lingua italiana. So, ayun po para sa vlog na ito. And we are hoping na kahit paano po ay nakapagbigay kami sa inyo na informasyon. Nakatulong po kami sa inyo. At kung ikaw po nanonood nito ay uh, naghahanda para sa pagkuha mo ng exam. Good luck po sa inyo. Sana po magamit ninyo yung mga tips na Nasabi po namin at natutunan niyo po sa vlog na to. At uh, kung halimbawa po na napanood niyo po itong video na to, then nag exam po kayo, ginamit niyo po yung mga tips namin. Sana po mag-comment po kayo, balitaan niyo kami kung nakatulong po ba kami sa inyo para kayo ay makapasa sa test lingua italiana. So, good luck po sa inyong lahat. Happy learning. At uh, ang mga Pilipino, kayang-kaya natin 'yan dahil ang mga Pilipino, kahit saan mo ilagay, kahit anong mga sitwasyon, malulusutan natin yan. Dahil mga Pilipino ay matatalino. Tandaan po natin yan. So, yun po. Maraming maraming pong salamat po sa inyo. Sana po ay nagustuhan nyo ang aming vlog na to. Kung hindi po nakakahiya, <laughs> hindi po nakakahiya sa inyo, sana po ay mag-subscribe po kayo. Pakishare nyo po sa inyong mga kilala na maaring sa tingin po ninyo ay makakatulong po ang video po na ito please uh, share, please like this video please leave a comment any suggestions po, any comment po na maaaring uh, makatulong po sa iba, makatulong po din po sa amin baka meron kayong mga experiences na maaring makatulong doon sa mga mag exam pa please leave a comment po para po makatulong po tayo sa ating mga kababayan So, yun po. Maraming maraming pong salamat. And uh, once again, ang ating pong t-shirt, hard work and dedication, wanna be rich, gotta work hard by Richard. <laughs> po. Maraming pong maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli, sana po ay abangan nyo po ang aming pong mga susunod na vlogs. And remember po, this is Chad and Chad will guide.